Justine, with Jojo, Kuya Ben, and of course, Jollibee once again. Premyo yan, premyo. Tayo ngayon sa Jollibee Kabuyaw para mag-celebrate na first birthday ni Jill. So Jollitown-themed park yung theme niya. Jollibee Kids Party yung tawag dito. Sana hindi tayo ma-copyright yung mga background music. Registration form. So, tatawagin ko namin ito sa Graduation. Next is Amir. Sit down. Open ko yung ating photo booth. Pwede ko kayo magpa-picture. Para dalawang kamay. Lahat po tayo dalawang kamay. At ako parang alam na ninyo yung gagawin. Okay, dalawang kamay. Pataas po natin dalawang kamay. Lahat po tayo. Pati po yung mga nasa liga, dalawang kamay po. Ayan, dalawang kamay po nga. Dalawang kamay. At isisigaw po natin ang saya. Ano daw po isisigaw, ma'am? Saya po. Nagulat si ma'am. Okay. Saya daw po isisigaw. Paano ba gawin natin, partner? Ready, go! 1, 2, 3. Saya. Okay, kailan malakas. Ready? Sa Jollibee! Bida saya! 1, 2, 3! The Jollibee! Bida saya! 1, 2, 3! Thank you so much. Palagpakan natin ating birthday tayo kay Mommy Joan and kay Daddy Tristan. Hi, Mommy Joan. Kamusta po kayo ngayong araw? Okay naman. Okay naman. Mommy, mga taga-san po ba yung mga guests natin for today? Iba-iba. May sa Canada, Hawaii, Ay, talaga naman yung mga bigatin pa lang ating mga guests ngayon. Okay, Mommy, sino-sino ba yung mga guests natin? Lahat po ba sila ay family, friends? Family and friends. O syempre, ganun din yung mga friends ni Jill kasama dito, yung mga kids natin. Thank you. So, palagpakan po natin si Mommy Joan. And of course, si Daddy Tristan. Ayan yung sinasabi si Jill. Okay. Daddy, ano po yung gusto mo sabihin sa lahat po ng dumara sa birthday celebration ni Jill? Maraming salamat po sa magkanta. Okay, thank you so much. Palagpakan po natin si Mommy and si Daddy ng course. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. I love you. 1, 2, 3. Excited na po kayo makita si Jollibee? Mamaya malalaman natin yan. Okay, pang... 3, 2, 1, go! Ayan, palakpakan natin ating gift. Siyempre, meron akong group name, bawat team. First player, if you flip natin isa-isa ng mga cups, using our hand, para sa ating game. Ayan. 3, 2, 1, go! Congratulations! Pag ginagima...
Mommy and Daddy. Happy birthday. Waki naman, waki daw. Okay, thank you so much for Jollibee. Isisigaw natin. Okay, sabi ni Jollibee, isisigaw natin yung first wish. Lahat po tayo in 1, 2, 3, go! First wish, very good. Jill. Jill, sabi ni Jollibee, sana lumaki ka. Matalino! Yan ang first wish ni Jollibee para kay Jill. And for Jollibee second wish, sabay-sabay natin isigaw second wish in 1, 2, 3, go! Second wish, Jill. Sabi ni Jollibee, sana lumaki ka malakas. At syempre, malusog. Yan, second wish Jollibee para kay Jill. And for Jollibee's last wish, sabay-sabay natin isigaw third wish in 1, 2, 3, go! Third wish, Jill. Sabi ni Jollibee, sana lumaki ka. Always happy kagaya ni Mommy, ni Daddy, ninyong lahat. And of course, ng ating best friend na si... Ay, hindi ka nila kilala dyan. Jollibee! Ng ating best friend na si... Jollibee! Si Jollibee. Oh, nakakapagkakan po yan. Jollibee, balik ka na dito. Huwag ka na mag-stop. Huwag ka na mag-stop. Okay, once again, ang ating best friend na si... Jollibee! Si Jollibee po. Ay. Once again, my best friend, your best friend, Jollibee! Thank you so much, Jollibee! Ang galing talaga. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! At syempre, yung mas mabilis naman! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy Alright, Birthday wish ko kay Jill. Katulad ng wish ko sa mga ate niya. Sana lumaki siya. Yun lang. So, kasi ako hindi na lumaki. Kaya sana silang tatlo lumaki sila. Yun lang. Yes. O, yun lang na. Sana lumaki ka talaga. Sige, ganun na din wish namin. Lumaki si Jill.